Okay, it is the start of a brand new week. Magandang hapon po sa inyong lahat. I'm Denise Tan. And I'm Lourdes Vera, basta driver, sweet striker. Tiba-tiba rin ba ngayon ng mga rider? Hindi problema yan nang pumasok na nakabike. Itong katabi ko, magaling dati mag-spike. Pero walang kinalaman yan dahil ito ang Afternoon Delight. Okay, it's Monday, March 24. Ang ating delight of the day ay hindi ko masa-spike paalis ng table because it is a good old croissant. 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 Na Ito- parang may biscoff ata sa taas, ano? Nung nasa Paris ka ba, order ka na order nito? Hindi. Alam mo kung saan kami na talagang nahumaling? Paano chocolat. Ba... Doon Yan, kami. bango-bango pag umaga, no? Tsaka ang mura kasi. I mean, mura siya comparing it to, let's say, yung everyday na... yung minimum wage siguro doon. Tsaka kung magkano yung bibilin, kumpara sa mga bilihin dito. Pakipaliwanag sa amin ang mga hampas lupa kung ano yung pan de chocolat. Hindi ko rin alam eh. Chocolate bread. Chocolate bread. In Pero essence. hindi ko lang alam kung paano yung pagkakagawa niya. Oo. Anong pinapares sa pan de chocolat? Kape. Kape. Oo. Hindi chocolate. Hindi hot chocolate. Kape. Kasi may chocolate na yung tinapay eh. Eh, binababad mo ba yung tinapay doon sa kape? Hindi. Considered polite ba yon in French society? Hindi naman ata considered polite yun, no? Ano ba? Hindi ko alam actually. Bakit Kung hindi? saang bansa ba usual na may practice na gano'n? En churros, di ba? Sa Spain. Sa tsokolate. Sa chocolate, sa hot choco. Yes! Hindi ko alam. Kaya mo yan. Oo. Bakit nga ba ito napili nating delight of the day? Wala lang. Wala lang. O may strike eh. Oo. At sa dahilan eh. Pampahappy lang. Actually, hindi ko alam kung bakit yun ang napili today. Basta masaya tayo dyan. Oo, masaya tayo. Oo. Anyway, maraming hindi masaya ngayon. Including Oh, the two sides, ano? Sides sa mga, yung side halimbawa ng mga nagsa-strike, at yung side halimbawa din ng mga pasero, although sinasabi lagi ito recently ng mga otoridad, naagapan daw nila. Pero mag-abang kayo mamaya hapon, dyan magkakaalaman yan. Ikaw ba, sa bagay, naka-dorm ka pala dati, hindi ka ba inaabutan ng mga cheap hindi. strikes? Hindi ako inaabutan. Pero na-experience ko for a good number of years naman na sumakay ng public transpo. Like, lahat yan, tren, jeep. Favorite ko nga dati yung bus na walang aircon eh. Oh, Oo, pakisabi kay Direk, specifically yung walang aircon. pakisabi kay Direk, isolo shot ka muna. Oo, paliwanag ka, bakit mo gusto yung bus na walang aircon? Ha? Oh, kasi, solo shot siya. Bakit? Direk, ang init. Oo nga, ang init nga. Oo. Hindi, pero kasi yung bus na walang aircon, kaya ako siya gusto before. Kasi number one, galing it's a long day for me. Galing akong pasok, ensayo. Tapos parang masyado ng kulob. Yung, Okay. yung feeling, yung amoy ng aircon, halo-halo na lahat ng mga inuwing pagkain ng mga tao. Alam mo yon, kahit ako yung damit ko, yung sapatos ko, na pan-training, ganyan. Tapos yung second ko, actually 3 reasons. Yung pangalawang reason ko, sa Loton pa ako sumasakay dati. Layo naman. At sa Loton. Espanya! Sakay ako ng jeep. Oh, Papuntang, Loton. bakit sa Loton? Kasi yung Loton ang may biyahe papunta sa amin. Pauwi ng South. Oo, pauwi ng South. Oh, kasi sa Loton ako nag-aabang pero kabilang side. So Loton. So, yun, para hindi masyadong kulob yung feeling with the aircon. Number 2, yung hampas ng hangin sa mukha ko, feeling ko hindi ako nakakatulog. Takot ako makatulog sa bus. Safety reasons, at saka baka magpas ako. Tapos number 3, feeling ko, pag nagka-aberya, mas madaling jump na lang kasi may bukas ng bintana. Alam mo, nung nasa ganung antas ako noon ng pag-aaral, bibihira lamang ang mga bus na may aircon noon. Mabibilang mo sa mga daliri ng Talaga? ilang kamay ng mga Simpsons, halimbawa. Kung ilan lang yung mga rotang mga gano'n. No? Pero nagigets ko yan. Pero masarap sumakay ng bus na walang aircon kapag gabi. Tama ba? Gabi ako Ayun. nagbabiyahe. Sa umaga, hindi mo sasabihin Kasi after, yan. hindi, sa umaga aircon ako. Di ba? Pero pinapatulan ko yung mga aircon na yung katabi mo na yung driver, uupo ka lang sa, ganun ako nakapagsabayan noon. Imbis na malate ako, uupo na lang ako sa tabi ng driver. Pwede ba yun? Syempre hindi, siksikan eh. Kaya lang papaupuin kapag sobrang sikip na. Kasya ka? Ha? Kasya? Dun sa, Sabi na driver? di ba may mga... Bus ba itong pinag-uusapan? Bus, Okay. oo. Sa jeep. Hindi.
Sa bus. Ginagawa oo. kasi minsan yon yung mga misis na sumasama sa biyahe. Yung sa gitna sila. Sa gitna or minsan dito sa gilid talaga pag balingkinitan. Hindi, sa bus naman yung sinasabi ko. Magkano ang bus nun? Alala Oh mo, my pamasahe. gosh, 40 plus siguro. Ang mahal naman yan. Aircon na yun. Oo. Pero Ata, nagigets ko hindi ko minsan, maalala. may mga aircon na alam mo yung hindi nalinisan talaga. Amoy paa. Oo. Kung hindi amoy paa, mamimili ka lang amoy paa o amoy yung malakas sa Yung car deodorizer. freshener, Oo. ayoko din nun. Kaya ayoko talaga ng aircon. Well, tsaka safety. Kasi honestly, nung pumapasok pa ako, madaming nasa balita na hold up sa bus, mga ganyan. Kaya medyo, alam mo naman, syempre mag-isa lang akong bumabiyahe nun na babae. Kaya, alisto, dapat. Okay. Eto, dito po, kung kanina nabanggit ni Lud yung mga hindi masyadong masaya, dito po sigurado sa una nating storya on social media, maraming Pilipino ang natuwa. Alex Eala made history once again at the 2025 Miami WTA 1000 event, defeating Australian Open champion Madison Keys 6-4, 6-2. The victory marks her second win over a top 30 opponent in just 2 days following her stunning upset of world number 5, Jelena Ostapenko. Eala's remarkable achievement is only the second ever win by a Filipino tennis player over a top 30 opponent since the WTA Tour rankings began in 1975. Eala's historic win has set the stage for an exciting fourth-round matchup against Spain's Paula Badosa. Okay, so everyone, actually, madaling araw to. Bakit may nagbibip? Okay. Yeah. Madaling araw to, no? Nung nangyari yung match ni Alex Eala versus Madison Keys, and everybody was Madaling araw sa Pilipinas. Madaling araw sa Pilipinas. At ang dami talagang nabigla. Dahil kakapanalo niya lang against Jelena Ostapenko, both players, si Ostapenko and si Keys, they're Grand Slam champions. So, just to give context, si Alex Eala is considered the wild card, yun ang tinatawag sa kanya, no, sa mga multiple articles across the globe. Dahil ranked number 140 siya. Si Ostapenko, ranked number 25. Yung tinalo niya kanina ay si Madison Keys, ranked number 5 Aba, in the world. so matindi Ganun yan. kalupit. Oo. Wala namang may tsamba-tsamba ba sa tennis? Syempre lahat yan ay hard work, no? Swerte ka na rin kung medyo mali ang gising ng kalaban mo. But either way, we are very proud and very happy for Alex Eala's win. Tapos, she was asked, actually, natawa siya dun sa interview, when she was asked what it means for the Philippines to get that win, ang sagot niya is, you have to ask the country. Growing up, it was tough. You didn't have anyone where you're from to pave the way. I hope it takes the Philippine tennis to another step. Anong ibig sabihin nun? You didn't have anyone where you Hindi to pave the way. May MMDA naman Ibang pavement ba yung ibang sinasabi pave ba? mo? Oo, pavement, iba yon. So, syempre, alam naman natin, hindi naman as popular yung tennis dito sa Correct. Pilipinas. So, siguro, she felt like she didn't have a lot of people to look up to. Wala siya masyadong maano dito. Alex Eala is, of course, part of the Rafa Nadal Academy. At sa Spain siya naka-reside ngayon. Aba, Yes, kaya- kasama niya yung kanyang kapatid, si Nico. Nag-Olympics ba si Alex Eala? No, not yet. Oo. Pero of course, we're hoping that she gets to that point, ano. So matindi ito So big deal ito sa mundo ng sports, sa mundo ng tennis. Yes. So sana, ito lang si Alex Eala, consistent naman siya palagi. Ang mga performances ay tuloy-tuloy lamang. At sana pagkatapos itong mag-umangat palalo. Minsan naman talaga yung trajectory talaga nila. It follows a certain something. Tapos minsan lang, ilan taon na ba si Alex? Alex is 19. Anak ko. Oo. Pag bata nag-mature pa. palalo yan. Yun na nga Tsaka, ang maganda rin sa program ni Alex is consistently, mga nakakalaban niya is the best of the best. Talagang world's greatest talaga. Kasi it forces you to level up your game Correct. Minsan kasi pag ikaw na yung pinakamagaling dun sa liga nyo or sa bansa nyo, wala nang, wala nang challenge sa'yo. Aba, Diba? parang mga ilang politiko lang din. Ay, ganun ba yun? O sanay sila na sila yung mga siga, anak sila na siga. Kaya walang kung may question sa kanila. Kaya pagdating nila sa mas malaking larangan, nagugulantang sila. Parang, how dare you? Ino-oppose mo ako. Kung saan ako galing, ako yung siga doon Kaya ganun din, para mahasa
ang skills lagi tinetest mo with the best of the best. Yes. Okay. Sa politika man o sa sports, di ba? Okay, may time pa tayo. Isip-isip bago mag-eleksyon kung sino ang inyong Alex Eala for president. President? Alex Eala. Sige, ang ganda For ng senator. niya sa atin. Okay, now here's another good news. Pope Francis is now back home after a 5-week hospital stay for life-threatening double pneumonia. Here's a report. Pope Francis made his first public appearance since February 14, just before being discharged from Rome's Gemelli Hospital shortly after noon on Sunday. The 88-year-old pontiff had been battling double pneumonia, the most serious health crisis of his 12-year papacy. As he emerged, he was greeted by a crowd of well-wishers who had been praying daily for his recovery. Abbastanza bene, speriamo che continui per molti anni perché gli vogliamo tanto bene. Veramente è un papà, è un amore di padre. Sensazione di gioia, è un testimone del Vangelo fino in fondo e ci dà speranza. Before returning to the Vatican, Francis made a familiar stop at the Basilica of St. Mary Major, a church close to his heart. He left flowers at the altar, a tradition he has kept throughout his pontificate, even in times of illness. Though his doctors say the Pope is breathing on his own, Francis continues to use oxygen and will need at least 2 more months of rest. He has been advised to avoid large or stressful gatherings, while his body continues to heal. As he traveled back to the Vatican, the streets were lined with supporters chanting his name. Buti naman, gumaling na si Pope Francis, ano? Talagang you storm the heavens with prayers, hindi lang ang Vatican, pero buong Catholic world ay nagdadasal para sa Santo Papa. Oo. At buti na rin, kadig, babalik si Gretchen ho doon. Hindi, nakabalik na eh. Kakauwi lang eh. Nakabalik na eh. Diba? Nakita ko na kanina eh. Kakauwi lang at babalik pa doon. Gretch, balik ka nga. Okay, but this is of course good news for everyone around the world dahil nga 5 linggo tayo kinabahan, nag-worry about his physical well-being. 5 linggo, ang tagal lang, di biro yun, especially for somebody his age. At nag-start siya Valentine's Day, ironically. Pero ang mga katulad ni Pope Francis, alam natin, the papacy is not the easiest job in the world. Kaya yung challenge niyan ay siguro pag-uusapan na ba yung abdication halimbawa ng kanyang responsibilidad, pero kasi 'di ba nasabi ay lifelong daw talaga ito. Pero andun din kasi yung isang na maipasa halimbawa yung responsibilidad dahil yung intimations of mortality ika nga. Dahil kung si JPE yan, baka wala tayong pag-uusapan ng mga pasahan ng mga ganyan. Ibang usapan yung JPE. Oo. Pero tingnan mo to, Viva il Papa ang sinachant nila, no? Ang Viva il Papa. Ngayon, Dito. Ngayon ay, saan na ba yun? Dito natin nakita yun. Ayan. Yan. Ngayon, hindi na siya il. Okay. Viva! Viva Healthy Papa. Okay. Mga kapatid. Okay, sige. Punta naman tayo sa entertainment. Hindi ko kinaya yung hindi na siya ill. Okay. Entertainment news up next. Simulan natin agad sa trending fashion show ng isang huge clothing line sa Pasay this weekend. Some of the head turners were our very own kapatid stars. Von Vilinario has that story. Unique, unstoppable, undeniable. Hindi pa aawat sa mga bonggang rampahan ang latest fashion show ng isang clothing and lingerie line na ginanap sa Mall of Asia Arena. Kabilang sa mga tinilian sa runway ang Mulak Prince at the first family stars na sina Andres at Atasha na talagang born to seize the spotlight as they gave good vibes in their looks. It's so great to be part of a moment like this and to share the stage with my brother as well. It's a great opportunity. Si Andres, mas na-boost daw ang confidence sa runway dahil sa kanyang acting stints sa The First Family at Mutya ng Section E. Dati kasi medyo nahiya ako pag may modeling or like pag posing ganun. Pero ngayon feeling ko naging mas komportable ako sa
modeling and, posing, ganun. Dahil sa acting. Hindi rin nagpahuli sa event ang kapatid stars mula sa Media Quest Artist Agency na sina Mark Rivera, Dom Corilla, Kenneth Stromsness at Annabelle McDonald. I'm excited that this is the first step and representing MQAA. So this is just the beginning. So abangan din natin ang mga next milestone na magagawin natin with MQAA. I'm a very proud MQuest artist na maglalakad for bench body of works. Very grateful ako na napili ako as one of the models. And as being an MQAA artist, it's like, sobrang overwhelming. I'm so excited and thank you so much mga kapatid na inaabangan nyo naman ako. Hindi rin patatalo sa eksena ang Pinay weightlifter na kauna-unahang Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz. Bigla ako, nabubuhatin ako. And, pero parang pinapakita kasi how strong we are. Then now, pinapakita din na hindi pwedeng ikaw lang magbuhat. Kailangan din buhatin ka rin namin. Dumagungdong naman ang MOA Arena nang lumabas ang SB19 na hindi lang rumampa, kundi pinerform din ang latest nilang single na Dam. Habang in her fiercer and bolder era na talaga si Pilipinas Got Talent judge Catherine Bernardo, as she closed the show. Kwento ng box office queen, kinabahan siya bago rumampa. Pero with all the loving support she's getting, the queen has laid the runway. I'm nervous and hungry. Then I've been working out with my trainer, who's here as well. And no sweets, less carbs, tapos mas mind conditioning siya actually. Next year, abangan nila. Yan ang Lord pinaplano ko Rivera. ngayon. Gusto ko, ito pangarap ko sa susunod na taon. Oh. Ini-interview ko ni Von Belenario na walang pantaas. Yan ang Oh, pangarap ito na. Sige. O, sabay na tayo. Sa inyo na to lahat. Alam mo, parang, Von, alam mo kasi Von, sa ganun ka lang. Parang wala lang, pero wala kang pantaas. Yung Von, confidence na ipakita yun. I'm proud Pangarap to ko be yan. with the, representing the Signal family. Okay. Okay, at this point, pinabati na natin lahat. Ang lahat ng mga may abs, walang abs, ang lahat ng nanonood ng Afternoon Delight via live streaming on Facebook, YouTube, and TikTok. No carbs, no sweets. Oo nga. Nakataba ba yung sweets? Carbs din kasi yun eh. Sugar, di ba? Sa bagay. Kung ganyan kaliit, magta-transform pa rin yan sa loob ng katawan. Pero lahat naman is in moderation, balanced diet daw. Sabi nga nila, what works best. Anyway, okay, batiin na natin lahat na nanonood sa atin. Si JV Chavez, amen! Siguro natuwa siya dun sa balita natin kay Pope, Nico Cabales, of course, watching us. Val Abad, hindi ko naintindihan yung sinabi mo, Val, pero hello! Hindi ko naintindihan. Sige nga, basahin mo yan. Genevieve Klein, nag-add to ka na Deraveb. Nagpunta ka na raw ba kila Web? Parang gano'n. Ayun. Pero, sige, mag-updatean hindi kayo. kaya nagkamali ka ng inalagay ng live, ng comment, I-message mo na kaya siya diretso. Si Emilio, good afternoon, ma'am and sir. Kuya Mer watching. Ralph Kuya Mer. Domingo, good afternoon, Lourdes Denise. As a commuter, stress talaga ang mga strike na ito. Long lines at tulakan ang madalas na mangyari. Okay, sabi ni Elmo Cardenas, good afternoon. Present daw siya. Yummy dinuguan and puto sa bigas. Yan ata ang kanyang recommendation sa next nating delight. Okay? Watching from Montalban, Rizal daw siya. Sir Pero Hermione. yung puto, di ba carbohydrates din yun? Oo nga. Ay, puro protein ka na lang ba? Okay. Hanggang makuha natin yung ganong katawan niyo, pwede yung interview ni Bon na walang pantaas. Na Sige. Okay, Sir Hermione, sabi niya, good luck sa laban kay Paula Badosa. To Alex Eala, ang galing-galing daw ni Alex. Historic daw ang kanyang win over Madison Keys, who won the 2025 Australian Open. She defeated the current champion ng isang Grand Slam. Nakakabilig po talaga itong si Alex Eala. Okay, sino pa? Ang tawag daw sa dinuguan sa Nueva Ecija ay tinumis. Oo, tama. Sabi ni Tito Mike. Si Tito Mike pala to. Tito Mike Policarpio. Sabi ni Hey Epic, interview walang pantaas pero may salon pass. Parang hindi naman completely Oo. wala na rin pambaba. May... Salon pass lang yung pantakit. Parang...
Okay. Masakit yun, ano? Kaya nga eh. La chili plaster. Grabe yun. Siguro hospital ang habol mo doon. Okay, time out muna. Baka ano pa masabi ng babaeng ito. Marami pa kaming kwento sa inyo. Magbabalik po ang Afternoon Delight. Alright, this is Afternoon Delight on One News. Ako po si Lord de Vera. And I'm Denise Tan. Magandang hapon pong muli. Alright, over in the Netherlands, Duterte supporters gathered for Vice President Sara Duterte, who also shared updates about her detained father, former President Duterte. Jovi Francisco has this report. After the speeches on stage, the Duterte supporters who are based in nearby European cities lined up to take a photo with Vice President Sara Duterte. Be strong, and then we believe on him and we love him very much. Sana po makauwi na si Tatay Digong. We love you! Sana makauwi na si Tatay Digong. We love you so much! Overseas Filipino workers filled up a big portion of the Het Malieveld Park Sunday for a meet and greet with the VP. This, they say, is also their way of showing love and support for former President Rodrigo Duterte, who is detained here at The Hague. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tatay Digong. Happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tatay Digong. Happy birthday to you. Tatay Digong, we love you. They sang the birthday song, other known Duterte anthems, and chanted their demand, "Bring Rodrigo home." Duterte! Duterte! On stage, the Vice President gave updates about her father's condition. Tumigil na siya sa kakahingi ng Pinoy na ulam dahil parang hindi talaga kaya nung nagluluto sa loob ang Pinoy na ulam. Pero nagpadala ako kahapon ng PDF file ng mga recipes na pwedeng sundin nung nagluluto. Off stage, she discussed to the media what his father told her about the case against him at the ICC. He was very confident about the legal arguments, and there is no case to begin with. I'm here until the entire team is set up. The entire legal team is
up and I come up with a scheduling with my siblings on who will stay here and when. She also shared that in their most recent conversation, her father told her to bring him home. Pero lagi niyang inuulit-ulit talaga, ibalik niyo ako sa Pilipinas. But according to Attorney Cristina Conti, there's a zero chance that Duterte will be granted interim release. For the 4 crimes, main crimes that the court tries, crimes against humanity, crimes of aggression, genocide, and war crimes, no interim release has been granted by the court for any of those accused of these crimes. So, from my point of view, there is zero probability that Sara Duterte or the Duterte camp could bring home Duterte by May 2025. And as the Duterte camp prepares for Digong's 80th birthday, those critical of Duterte's war on drugs are preparing for a birthday surprise this coming weekend. Duterte panagutin! Duterte panagutin! Ng mga kababayan natin, hindi lamang dito sa Europa o sa Netherlands, but all across the globe, yung nalalapit na birthday ni dating Pangulong Duterte ngayong darating na March 28. Ang bayan, ang Bagong Aliansa na Makabayan at iba't ibang organisasyon sa ilalim nito, all across the globe ay nagkakasa ng isang Global Day of Action, panawagan para sa tuloy-tuloy na pagpapanagot kay Duterte. Reporting from The Hague, Netherlands, Joby Francisco, We Are One News. Meanwhile, Duterte supporters keep flocking to the Duterte residence in Davao City, where the youngest daughter, Veronica Kitty Duterte, was spotted last night. And let's get the latest on the ground from Bril Montalvo. Bril, okay, may nagkukonsyerto na rin ba dyan parang doon sa park sa Netherlands? Bril. Alam mo, Lord, sa Go. ngayon sa tapat mismo ng bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito nga sa Doña Luisa Subdivision sa Davao City. Kung mapapansin niyo dito sa aking likuran na dyan mismo ang gate ng bahay ng dating Pangulo at unti-unti na din dumadating dito ang mga taga-suporta ng dating Pangulo kasi nga naglagay ng mga taga-suporta ng standee ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At kagabi nga, Lord, ay dumalaw mismo dito sa kanilang bahay. Ito nga bunsong anak ni former President Rodrigo Duterte na si Veronica Kitty Duterte. At may mensahe siya sa lahat ng mga sumusuporta sa kanilang pamilya, especially sa kanyang amang si Digong. At sabi niya na wala daw iwanan, wala susuko hanggat hindi makakauwi ng bansa ang kanyang ama. Yun yung sabi ni Veronica Duterte at dagdag pa niya, Lord, and I quote, "Wag na natin silang patulan, doon na tayo babawi sa eleksyon." Yun yung maikling mensahe nga ni Veronica Duterte, hindi lang dito sa mga Dabawenyo, hindi lang sa mga taga-suporta ng dating Pangulo, pati na sa buong sambayan ng Pilipino, sa mga nanggigipit sa kanilang pamilya sa panahong ito. At yun nga, sabi niya na huwag na natin silang patulan, babawi na lang tayo sa eleksyon. Ayan, so yun yung isa sa mga mensahe ni Veronica dito nga sa kanyang pagbisita kahapon. Mga pasado alas 11 siya ng gabi dumating dito, Lord, at hindi niya idinitalye kung saan siya galing at saan for saan eksakto ang kanilang lokasyon ngayon. At nagmamadali mga nasa 10 lang na malagi dito nga si Veronica Duterte kasi nga uuwi na din siya or aalis na siya kung saan man siya aalis. At natanong din sa kanya kung saan sila ngayon. Ang sabi niya kagabi na hindi daw mo na pwedeng sabihin kung saan ang kanilang lokasyon. Kasi nga, sabi niya napakadelikado pa daw ng panahon ngayon para sa kanilang pamilya. Kaya nagtatago daw muna sila, Lord. Pero hindi niya binanggit kung saan sila nagtatago at kung saan sila sa mga panahong ito, Lord. At ngayong darating na Biyernes, ang ika-80th birthday nga
ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay marami ng mga naka-line up ng mga activity dito sa Davao City sa iba't ibang lugar ng lungsod. May mga activity doon sa Rizal Park, doon sa San Pedro Square, sa gilid ng City Hall, Davao City Hall, at dito mismo sa labas ng bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay may mga naka-line up na din na activity. Ngayon ng kaarawan ni Digo ngayong Friday, March 28. So, abangan natin kung ano pang mga susunod na kaganapan dito mismo sa Davao City, Lord. Bril, I have two questions. So una, nung sinabi ni Kitty Duterte na hindi niya muna sasabihin kung saan magsistay yung family niya, is she or was she just referring to herself and her mother Hanilet, o meron pa bang ibang kapamilya o kasama sa pamilya Duterte na medyo hindi muna magsasabi ng kanilang location at the moment? Second is, yung mga nakikita ko dyan, Bill, sa likuran mo, yung mga supporters ni dating Presidente Duterte, yan pa rin ba? Do you see familiar faces? Sila pa rin ba yung mga supporters na nandyan na simula nung inaresto si Digong? Alam mo nga, Denise, sa unang katanungan mo, sabi niya Kitty Duterte kagabi, yung yung kapakanan, yung security ng kanyang inang si Hanilet Avancenia ang ibig niyang sabihin kagabi, na hindi mo na sila magsasabi kung saan silang lokasyon eksakto, kung dito na ba sila sa Davao City or saan sila dito sa Pilipinas. Yun yung sabi niya na para na din sa kanilang seguridad kasi nga napakadelikado. Yun yung sinabi ni Kitty. Pero yun yung sabi ko na hindi niya idinitalye kung anong klaseng delikado or may mga security threat ba sa kanilang buhay. So hindi na yun sinabi or idinitalye ni Kitty Duterte. Sabi lang niya na hindi pa pwedeng isa-publiko ang kanilang lokasyon sa mga panahong ito. At sa pangalawang katanungan mo, dito naman sa bahay ni dating Pangulong Duterte ay halo-halo yung mga pumupunta dito araw-araw, Denise. May mga iba, may mga taga Luzon, may mga taga Visayas, may mga taga Mindanao, yung mga nakausap natin dito. At nasa ika-12 araw na nga ng pag-vigil dito nga ng mga taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte dito sa kanilang bahay. Simulang ang tumunog yung issue na na i-raid umano ng PNP itong ang kanilang bahay dito sa Doña Luisa. So tumunog yung balita last March 13. So nasa ika-12 araw na ngayon ang nasabing issue. Pero hanggang sa ngayon ay wala pa ring raid na nangyari at mariin niyang pinabulaanan ng Davao City Police at maging ng Police Regional Office 11 na fake news at hindi totoo ang nasabing raid. Alam mo sa mga oras na ito is medyo unti-unti nang dumadami ang mga supporters dito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagdating nga ng gabi ay mas dumadami pa yung mga taga-suporta dito at nag-aalay sila ng panalangin at nagsisindi sila ng kandila para sa kaayusan at ni Pangulong Rodrigo Duterte at ang panawagan nila ay ibalik na dito sa bansa ang dating Pangulo. Denise? May nakikita kaming standee sa likod, Bril. Pwede ka lumapit ba doon sa standee? Tingnan natin kung... Life size ba? Life size ba? At sino kaya nag-set up niyan? Yung standee, dalawang standee ni former President Rodrigo Duterte. So, naka-life size ito. Napakatangka dito ni Digong Abot. Mas pataas pa sa akin itong standee ni former President Rodrigo Duterte. At may mga tent dito, may mga tent, may mga tarpaulin, at may mga pa-TV na rin. May film viewing din dito sa mga sa mga balita ni former President Rodrigo Duterte at may isa-isa na din pumupunta dito ang kanyang mga taga-suporta. At alam mo, may mga pagkain dito, maraming mga donors dito ng mga pagkain coming from different group na sumusuporta kay former President Rodrigo Duterte. So hindi tayo magugutom dito pag nakatambay tayo dito sa bahay ng dating Pangulo. Ayun, kung pwede lang raw ipadala sa Netherlands yung ibang pagkain dyan, naghahanap daw ng... kasi hindi raw makuha ng cook.
Pero Bril, isa sa panawagan no, ng mga Duterte supporters ay of course yung pagpapauwi kay Digong. Gaano ba sila ka-kumpiyansa? How confident are they that na mapapauwi nga itong si former President Duterte? Of course, talking about the Duterte family as well. Alam mo, Denise, no, nakausap nga natin dito ang ilan sa mga taga-suporta ni former President Rodrigo Duterte at sabi nila na 100% silang yung assurance nila na maibabalik dito ang dating Pangulo sa bansa at nabubuhayan din sila ng loob tuwing nagsasalita nga itong si Vice President Sara Duterte doon sa The Hague, Netherlands, na ibabalik daw niya dito si former President Rodrigo Duterte. Alam mo, yung mood dito, isa positive naman yung mood dito. Nagdadasal sila, nagsisimli sila ng kandila at positibo sila na maibabalik dito. Hindi man ngayon sa kanyang birthday sa March 28, but within this year ay maibabalik dito ang dating Pangulo sa bansa. Bril, singit ko lang, what about yung Duterte family? May nakausap ka ba sa kanila and do they share the same sentiments, same thoughts na ganyan sila ka-confident na makakauwi si Digong this year? Alam mo, wala pa tayo nakikita, no? Last natin nakausap si Titi last week at kagabi nga, pumunta siya dito ay wala naman tayo dito kasi mga pasado alas 11 na sila nakarating. Dito nga si Titi is a surprise. Namisan daw ni Titi ang kanilang bahay at gusto niyang kausapin ng mga taga-suporta niya dito na namamalagi always, gabi-gabi, araw-araw sa kanilang bahay. So, namiss niya ang kanyang bahay at maging mga taga-suporta is gusto niyang pasalamatan. So ngayon nga isa kaarawan din ni First District Congressman Pulong Duterte. So wala pa tayong nakikita dito ng mga Duterte family na nandito ngayon na dumadalaw sa bahay ng kanilang amang si former President Rodrigo Duterte. At to think nandito lang yung bahay sa likod ko ni Mayor Baste. Aba. And doon sa kabilang kanto, doon sa kabilang subdivision, nandun din ang bahay ni ni Vice President Sara Duterte. So walking distance lang din. Oo. Baka may pakain dyan mamaya. Pero Bril, kita ko, nandiyan pa rin yung mga parol sa likod. Anyway, maraming salamat. Bril Montalvo, ang ating News 5 correspondent dyan po sa Davao. Thank you, Bril. Here now is a quick rundown of some stories on One News. MRT3 extended its weekday evening hours starting today, March 24. North Avenue Station's entrance will now close at 10:25 p.m., while Taft Avenue Station will close at 11:04 p.m. The Department of Transportation says more trains will run during peak hours to speed up travel for commuters. NLEX Corporation has announced free toll for northbound vehicles from Balintawak to Maykawayan starting today, March 24. This will remain in effect until all 4 lanes in the Marilao northbound area are fully reopened. The Department of Transportation thanked NLEX for promptly acting on its request to help motorists affected by the damaged Marilao Bridge. The National Bureau of Investigation is looking into potential financiers behind vloggers spreading fake news on social media. This comes after a vlogger arrested in Cebu denied receiving payment for disinformation. The NBI is monitoring at least 20 vloggers and gathering evidence to pursue legal action. House Deputy Majority Leader Paulo Ortega V has revealed more suspicious names linked to Vice President Sara Duterte's confidential fund use. Ortega said names like Amoy Liu and Fernan Amoy were submitted to COA but don't exist in PSA records. He urged VP Sara to address the issue amid allegations of a scheme to misuse public funds. And Malacanang has declined to comment on President Marcos's mention of 11 candidates instead of 12 during the Alianza's campaign rally in Laguna on Saturday. It was also noted that the president once again did not mention Senator Amy Marcos when introducing the administration's senatorial bets. Palace Press Officer Claire Castro said the public should wait for upcoming rallies to understand what the president meant by his remarks.
Or the transport group Manibela believes it has paralyzed transportation in Metro Manila today as they stage the first day of their 3-day transport strike in protest of the PUV modernization program. And mobile journalist Evan Tarinque reports to us live. Evan, nasan ka ngayon? At totoo ba yung claim ng grupo na maraming nahirapan sumakay ngayon dahil sa kanilang strike? Upslard, nandito tayo ngayon sa may Quezon Memorial Circle. No? Galing tayo kanina ng PhilCoA kung saan mayroon nga transport strike na ginawa itong Manibela. Sinilip natin kung marami bang mga naapektuhan mga mananakay ngayong araw dahil nga dito sa 3 araw nilang strike. No? Nakausap ko yung ilang mga commuters this morning, no? And sabi naman nila, hindi naman daw sila nahirapan na bumiyahe at magsakay din or maghanap din ng pampasaherong jeep na masasakyan. Dahil hanggang ngayon, actually kung makikita mo sa likod ko, talagang makikita mo, umiikot pa rin. No? Pakita lang natin yung kahabaan ng circle na makikita natin. Marami pa rin mga jeepneys, maraming mga bus, at maraming mga UV na vehicles ang patuloy na umiikot dito sa may circle. No? Kadalasan lahat ito ay dadaan doon sa may PhilCoA, papasok sa may Commonwealth Avenue. No, kanina nakausap natin yung ilang mga miyembro ng Manibela, yung sabi nila sa akin ay mga rutang kanilang posibleng maapektuhan nito ay yung Fairview Calao, Fairview Quiapo, PhilCoA Calao at Lagro Panay. Bukod dito, meron din silang ilang mga strike centers sa iba't ibang bahagi sa Metro Manila. Meron sa Las Piñas, meron sa Monumento, meron sa Nagtahan, at meron din sa Pasig, no? Pero yun nga, as earlier said, no, mas marami na rin mga possible na transportation, no? Mas marami ng alternatives. Ngayon, lalo na nadagdagan nga ng biyahe ng tren itong LRT1, LRT2 at sa MRT3 naman mas humaba ng 1 oras yung running time simula ngayong araw. Papslood. Evan, would you know kung pati yung mga UP ikot na mga jeep ay kasama rin sa strike? Pops Lord, so far no, kanina pa tayo nag-iikot dito, no, pero yung UP ikot, I believe kasi ang sinasabi kasi ng Manibela is yung mga miyembro nila, no. Technically kasi maraming mga miyembro or maraming mga transports group na depende sa ruta, no, and meron nga action 3 na kinuprotesta naman sa harap ng LTFRB na sang-ayon dito naman sa modernization act, no, yung Pasang Mazda, Altodap, no, silang dalawa yung mga ilang big names pa na nagbigay suporta naman sa sa modernization program. Pero sa mga UP ikot na jeepney wala pa tayong nakikita na biyahe. Nakikita kasi na biyahe dito Supalitex, Fairview, yun yung mga dumadaan dito. Pero yung pa UP ikot, wala pa tayong nakikita pa. Ivan, what's the word coming from Manibela? Are they expecting more members to join in the coming days? O may posibilidad ba dahil dun sa past na mga strikes nitong Manibela, tinitigil nila after just 1 day? May posibilidad ba na gawin din nila yan? Or are they pushing through the whole 3 days? Yes, Denise, nga yung tinatanong natin kanina. No? Kasi from experience, no, laging nangyayari. Unang araw, nagkakaroon ng strike, and after that, biglang nagda-die down. No, ang sagot nila dependent na raw sa kanilang mga miyembro. No, dahil naiintindihan naman daw nila na yung mga miyembro ng kanilang samahan kailangan bumiyahe. No, kasi kailangan nila ng pera or kailangan nila kumita para may maiuwi sa kanilang kanya-kanyang pamilya. No, yun yung kinlaro sa atin kanina na wala namang pilitan sa pagsama sa kanilang protesta. Basta buo yung basta malinis daw yung kanilang panawagan na ayusin or magkaroon ng panibagong diagulo dito tungkol dito nga sa consolidation ng mga PUV. Denise? Evan, hindi naman uso ngayon yung mga hinaharang yung mga kapwa nila mga driver at pinapatigil yung let's say mga ayaw sumali sa protesta, no? Naalala ko nung araw, talaga hinaharang yun Pati yung mga pasahero pinapababa. Wala namang ganyang siguro insidente, I suppose. Ngayon, Poplar, no, kanina doon sa pagtambay natin sa PhilCoA, no, tinambayan talaga natin itong pwesto ng grupong Manibela. Wala naman tayong nakita na namara
No, wala naman tayong nakitang namara, nagpahinto ng jeep, nagpababa ng pasahero. Wala naman tayong nakitang ganyang senaryo kaninang umaga. No? Pero yun nga, naiintindihan pa rin daw kasi ng kanilang grupo na talagang kailangan maghanap buhay nung kanilang mga kasamahan na jeepney drivers. Naiintindihan daw nila yon. And yun nga, no, tinatanong talaga natin, etong 3 araw ba, kaya ba talagang nila ma-sustain na 3 araw sila magpoprotesta dahil yun nga, from experience, laging after 1 or 2 days, biglang natatapos na yung kanilang transport strike. Marami ba nag-aabang dyan, Ivan? At mamaya pang oras ng uwian, tingin mo sa ganyang katumal, let's say, sa ganyang level, let's say, ng mga daan ng mga jeep, mukhang magiging sakit ng ulo ba yan mamaya? Handa na bang oras na ba para ihanda yung mga 6x6 ng mga pangbaha ng mga truck ng army? Actually, Popford, pwede ko kayong ikot ngayon dito, no? Yun. Since nandito naman na tayo sa labas. Ito, may kita naman natin, ito yung part ng circle. Oh my, hindi pala yan, mukha ko yan. Alright? Ayan. Okay, ito yung part ng circle. Ito yung nasa may bandang papuntang Kalayaan. No? May kita naman natin yung mga jeepney, marami pa rin talagang umiikot. No? Ayan, kaliwat kanan, PUV bus, UV Express, mga modern jeeps, no? Marami pa rin umiikot. Pero pagdating doon sa may kabilang side, doon sa may bandang Kalayaan Avenue, makikita natin doon yung mga pila-pilang mga bus, no? Ito yung mga libreng sakay ng Quezon City LGU, no? And yun nga, tinanong natin kasi ito kasi project na to, yearly na to, no? Pero kanina tinanong natin yung isang personal doon, tinanong natin, sir, kamusta? Mas dumami ba? No, pero ngayon daw, actually, ay mas dumami yung kanilang pasahero, no? And yun nga, kasi baka sakali na wala silang masasakyan. Pero ngayon, makikita naman, kaliwat kanan pa rin yung mga jeep na umiikot, no? Kadalasan kasi, Lagro, Pitex, Cubao. Ivan, so yun yung mga umaikot dito, Pops Lord. Nasa likod mo ba yung City Hall? Yes, Pops Lord, nasa likod ko yung City Hall. So, lumagpas lang tayo. Uy, pero ano yan Evan, yung ganyang karaming tao, medyo terminal ba yung area na yan? Medyo ano yan Parang may build-up na. Oo, may build-up na yan. Actually, meron pa doon medyo malayo lang tayo ng konti doon sa mga sakayan ng bus. Pero meron doon, may build-up doon. Dahil kasi itong mga bus na ito, may mga intervals, no? Hindi tuloy-tuloy yung kanilang biyahe. So usually 20 minutes yung interval ng mga libreng sakay na jeepney ay na bus. So nagkakaroon, iniipon muna sa baba at pag oras na parang umalis ng bus, ay doon na nila papasakayin yung mga tao. Partner, Ivan, isingit ko lang, bumulong si Direk sabi niya, parang ang dami daw nag-aabang ng mga motor na lang, yung mga via app. Gets. Yun din ba napansin mo? Oo. Ito, tambayan natin. Ito maraming actually ito yung mga motorcycle apps na nakatambay dito sa labas ng City Hall. No? Ayan, makikita ba natin? Ayan, usually nakatambay sila, nag-aantay ng booking dahil mayroong kasing event ngayon sa loob ng City Hall. Talaga? No? So, ngayon, baka syempre, mas marami siguro pasahero, kaya dito sila nag-aantay. Minsan yung iba nga kahit wala ng app di ba? Nag-aabang lang talaga dyan Ivan, ikaw paano ka uuwi? Wala pa naman binibigay si Pops J. Tarok ng mga motor natin. Yan ang magandang tanong, no, Pops. Antayin natin, baka may ibigay na may number 6 na best pa. Yan ang iaabangan. Hayaan na lang natin na ngat-ngatin si J. Tarok ng kanyang konsensya habang ikay naglalakad pa uwi sa Marikina. Cargo mo yan, J. Tarok. Tandaan mo yan. Okay? Sige, mag-ingat ka dyan, Evan. Babalikan ka mamaya. May iba pa magtatanong. Pero thank you. Ating mobile journal, Evan Tarinque. Nag-uulat live mula sa Quezon City. All right, this is Afternoon Delight on One News. We just need to pause for another break. We'll be right back. This is AP News Minute. Pope Francis returned to the Vatican on Sunday after a 5-week hospitalization for life-threatening double pneumonia, beginning 2 months of prescribed rest and recovery. In Gaza, the territory's health ministry said more than 50,000 Palestinians have now been killed in the war between Israel and Hamas.
Overnight, Israeli airstrikes killed at least 26 Palestinians, including a Hamas political leader. New Canadian Prime Minister Mark Carney and his Conservative opponent said U.S. President Donald Trump must respect Canada's sovereignty as they kicked off their election campaigns. Crowds at Cape Town Airport in South Africa surrounding Ambassador Ibrahim Rasool, who was expelled from the U.S. and declared persona non grata by the Trump administration. The expelled diplomat told supporters he will wear the sanction as a badge of dignity. And we're back. You're still watching Afternoon Delight. Thanks for staying with us. The iconic tour of Luzon is set to make its grand return starting April 24, bringing together local and international teams for a thrilling competition. Here's a report. The Tour of Luzon, the country's premier multi-stage cycling race, is making its much-awaited return this year. The race will feature local and international teams competing across 8 stages in 7 provinces from April 24 to May 1. Organized by Metro Pacific Tollways Corporation and Dockworld PH, the comeback of the event aims to elevate Philippine cycling to new heights. This is a great partnership, in any sporting event. Kung walang media, kung walang organizer, kung wala yung NSA, Phil Cycling, kung wala yung Philippine Olympic Committee, kung walang corporate sponsor like Metro Pacific Tollways, mahirap yan. So ang importante, we all believe the Tour of Luzon is a great event. Talagang gusto ng Pilipino, mahal ng Pilipino. And then let's put all our resources together, our skill in organizing, so that every year we can do this, the great revival of the Tour of Luzon. Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino expressed optimism that with the support of MPTC, the race will carry on every year. Matagal nang inaantay ng mga tao to. Bata pa tayo noon, sikat na sikat to. And na-revive naman nung huli, nung Air 21 with the support of MPTC. Every year na yan. Metro Pacific Investments Corporation Director Ricky Vargas emphasized the importance of the race and shared his enthusiasm for its return. Napaka-importante kasi to us, yung cycling represents a lot more than just the cycling, di ba? I spoke about wellness. I spoke about tourism. The community, that's who we are in MPTC. We build communities, not only roads. So that's very important to showcase what we have. Ang balik ng Tour of Northern Luzon, susunod na yung Tour of Luzon.
Susunod na yung Tour of the Philippines. So panoorin ninyo, enjoy every moment of it. Kasi like in any other sports, you don't watch the game only or stay and see the auditorium. You see the countryside. So every journey, every pedal, the countryside is part of it. So manood kayo. Cyclists will vie for the prestigious Perpetual Trophy and a portion of the 1 million peso prize pool. Alright, ika nga ng kasabihan, sa ikaunlad ng bayan, bisikleta ang kailangan. Ito naman, mga kapatid, ang magpapatunay niyan, ang inyong kinaadikan na segment, mga kapatid, dito po sa I Saw the Signs. Contribution na naman ang ating mga isaw natin yan, Tita D. Okay, today's edition from viewers of Afternoon Delight. Unang larawan. Ito ay, nakalagay, pre, sama ka, libre na lang kita merienda. Aha. Okay. Pinaghawak niya ng box sa likod ng motor. Aray ko. Ito ay galing kay Millet Rosete. Thank you, Millet. Ito naman, next. Samahan mo ako, Be. May kukunin lang tayo. Okay, Millet pa rin to. Yung kinuha. Ayun, yung kinuha. Yung kinuha. Malaking TV. Nakakita ka na ba ng ganyan? Hindi ganyan kalapad. Pero meron. Lalaban yung hangin mo dyan, ha? Medyo delikado. Oo, delikado yan. Oo, yan kasi. Hindi naman gano'n kamahal yung mga ano, di ba? Mga Delivery? TNBS. Oo. Next! Peram kotse, may kukunin lang. Ang kinuha, Ano ba yung lupa? bastos. Ano yung lupa? Lupa. Ginawang truck. Mahal magpaano ngayon, ha? Magbayad sa construction or kahit anong cleaning service. Pero mas mahal din mag-vacuum, pa-vacuum ng ganyan. Kaya hindi nila sasakyan. Salamat sa mga lahat ba yun ay Millet Rosete? Ay, hindi ko napansin yung pangatlo. Yung pangatlo ba kay Millet? Direct? Thank you po sa inyong lahat. At sa lahat nagpapadala. Sa lahat na nagpapadala, sana maengganyo din po yung iba, no? Because sharing is caring. Okay. At lahat pala confirmed. Si Millet lahat nagpadala ng ating I Saw the Signs for today. Alright. Okay. Bukas po ulit aabangan namin ang inyong mga papadala at ang inyong mga comments. Please send them to us on afternoondelightON@gmail.com. Alright. May oras Kaya pa ba ba? tayo? Wag na. Wala na oras Mm. kasi. Anyway, bukas na lang po sa mga hindi natin mababasa mga comments sa Facebook and YouTube. Anyway, TikTok nagte-TikTok na rin tayo. Yes, oo. Okay, that will have to do it for us this Monday, March 24. Thanks for watching Afternoon Delight. Ako po si Denise Tan. join us again tomorrow, 2 p.m. Lourdes Vera po ang inyong lingkod. Inyong pag-utusan, wag lamang utangan. Have a delightful afternoon.